Why can't we see the signs of God? Bakit ba minsan hindi natin makita ang mga tanda at grasya ng Diyos sa ating buhay? Minsan, marami sa atin, alam ko, nagtatanong sa Diyos, Lord, bakit nangaliwa ang aking asawa? Paintindi mo sa akin, gusto ko ng sagot, Panginoon. Bakit ako niloko ng aking asawa? Meron mga iba tinatanong, Lord, bakit kami naghihirap? Bakit ako? Bakit ang dami kong utang? At kahit na anong gawin ko, hindi kami umaangat sa buhay. Meron din mga iba sinasabi, nagdarasal, Lord, bakit may sakit ako? Bakit ako pa? Hindi naman ako masamang tao. And we try to find answers. We try to find signs to these deep, hurtful, and painful questions. Itong mga Pariseyo, hinahanapan din ng sagot ang ating Panginoon. Tinatanong nila, magpakita ka nga ng pruweba, ng tanda. Pero nung sabi ng ating Panginoon, hindi ako magpapakita sa inyo. Bakit sinabi niya yon? Dahil meron ng sagot, meron ng tanda. Pero ang tanong, bakit hindi nila nakikita yung tanda, yung sagot doon sa kanilang tinatanong? I think there are 3 reasons why we cannot see the signs of God. Merong 3 dahilan bakit hindi natin nakikita ang mga sagot o grasya ng Diyos sa ating buhay. The first one is, dahil hindi natin hinahanap, hindi natin pinapansin ang mga tanda, ang grasya ng Diyos. Pag kayo po ay sumasakay, pag kayo po ay sasakay, magko-commute, di po ba kayo naghahanap ng jeep? Dumadaan ang maraming sasakyan. Merong bus, merong tricycle, pero makikita mo ba ang mga to? Hindi man, di po ba? Dahil ang hinahanap mo, ang sasakyan mo, ay jeep. Kahit na dumaan ng libong tricycle, dumaan ng libong bus, hindi mo papansinin, hindi mo bibigyan ng oras. Dahil ang gusto mong makita, yung tricycle na gusto mong sakyan. Ganon din po, pag kayo ay pupunta sa grocery, hindi po ba? Naghahanap ka ng tissue. Napadaan ka sa mga laruan ng bata, napadaan ka sa mga juice, napadaan ka sa mga chichirya. Hindi mo man makikita, hindi mo mapapansin ang mga ito. Bakit? Dahil nakatuon ka doon sa gusto mong bilhin. Tissue. Yun talaga yung kailangan mo. Bakit hindi makita ng mga Pariseyo ang hinahanap nila? Ang tanda, nasa harapan na nila, itong si Jesus. Dahil, iba ang kanilang hinahanap. Iba ang kanilang pinapansin. Ang tinitingnan nila, ang talagang hinahanap nila, pagkakamali mula sa ating Panginoon. Kaya kahit na magpakita ng libu-libong milagro, libu-libong tanda ang ating Panginoon, hindi nila makikita. Dahil ang hinahanap nila, pinapansin nila, yung magkamali ang ating Panginoon. Ask yourself, what are you really trying to find? Di ba, sabi ng ating Panginoon, ask and you shall receive.
Sabi ng ating Panginoon, seek and you shall find. Are you really trying to seek that thing that you are asking the Lord, saying, praying to God? Kamukha nung aking kausap. Tinatanong din niya sa akin, sabi niya, Father, gusto ko lang malaman, ano yung naging dahilan? Bakit? Bakit ako pinagtaksila ng aking asawa? At sabi ko sa kanya, is that really what you desire? Yun ba talaga ang gusto mo? O baka ang gusto mo yung sana hindi na nangyari yung pagtataksil ng asawa mo? Be honest with me. At anong sabi niya? Yun pong sinabi niyo. Yun talagang gusto ko. Na sana from the very beginning, hindi ako niloko ng aking asawa. Naging tapat siya. And then ask that to the Lord. Wala na tayong magagawa sa nakalipas. Yun yung hanapin mo. Yun yung hingin mo. Yun yung pansinin mo. That despite of the infidelity of your husband went home. At nanatili ang iyong asawa sa iyo. Yun yung hingin mo. Yun yung pansinin mo. Yun yung hanapin mo. Seek and you shall find. What are you really seeking in your life? Ano ba talagang hinahanap mo? Makikita mo yan. Hindi natin nakikita ang grasya dahil hindi natin pinapansin, hindi natin hinahanap. Pero pangalawa, dahilan bakit hindi natin makita ang grasya ng Diyos, ito ay dahil hindi natin nauunawaan. We do not try to understand. Ang aking pong ina, mahilig pong bumibili na mga scratch it to win it. At nung minsan, nakabili siya, binura niya. And lo and behold, nakatatlo po siyang numero. Para-parehas, para-pareho. 500,000. Ano pong ginawa niya? Tinapon po niya sa basura. Bakit? Kasi sabi niya, dapat daw pantay-pantay, nakaisang linya, nakahilera para manalo. Nung pong pinag-aralan namin, tinanong namin doon sa mga nagtitinda ng scratch it to win it. Ang sabi po nila, kahit hindi nakahilera, basta't makatatlo ka lang, panalo ka na. Kaya nga po ako pinagmamalaki ko ang aking ina. She's a very generous woman. Napakabait niya. Bakit? Kasi tingnan niyo na po, yung kalahating milyon, tinatapon lang, binibigay sa basurero. Di po ba? Nandun na. Pera na. Naging basura pa. Bakit? Because she failed to understand. Hindi niya walang pag-uunawa. Kung naunawaan lang niya, kung naintindihan lang niya, nakita niya ang malaking grasya, milyonaryo sana siya. Dahil higit po doon sa 500,000, may times 2 pa. Sayang, hindi po ba? At sayang din, nung panahon ni Jesus, hindi nakita ng napakaraming tao ang grasya at biyaya na nasa harapan nila. Bakit? Kasi hindi nila iniintindi yung sinasabi ng ating Panginoon, ginagawa ng ating Panginoon. May pride sa kanilang isip na sila ang tama at mali ang Panginoon. Now the question is, how about you? Do you try to understand the things that are happening in your life?
Kung susubukan nyo lang po, mabibigla kayo sa napakalaking grasya at biyaya. Merong sign ng kabutihan ang Diyos sa iyong buhay. Please try to understand your life. But third and lastly, bakit hindi natin nakikita ang mga tanda at grasya ng Diyos? Ito po ay dahil nagkukulang tayo sa pananampalataya. Allow me, my dear friends, to read you this very beautiful quote. Ang sabi po, I asked for strength and God gave me difficulties to make me strong. I asked for wisdom and God gave me problems to learn to solve. I asked for patience, and God placed me in a situation to where I was forced to wait. I asked for courage, and God gave me dangers to overcome. I asked for love, and God gave me troubled people to help. I asked for favors, and God gave me opportunities. Paano yung ating mga problema, yung ating mga paghihirap, itong ating mga kaaway, ang mga taong pabigat sa ating buhay, ay nagiging biyaya at grasya pala galing sa Diyos. Hindi mo makikita ang mabuti sa masama mong karanasan kung wala kang pananampalataya at tiwala sa Diyos. I always say that to you, that faith helps us to see more. Faith will never remove your suffering, but faith can help you to see more, to see that even the impossible can be possible. Mga kapatid, napakaraming grasya, tanda, sagot ang Diyos sa ating mga katanungan, sa ating mga inaasam sa buhay. Manalangin tayo. Naway, hanapin natin, pansinin ang mga bagay na ito, ang mga grasyang ito. Naway, intindihin natin at naway dagdagan pa ang ating pananampalataya para makita natin ang napakalaking biyaya at pagmamahal na binibigay ng Diyos sa atin araw-araw, ngayon at magpakailanman. Amen. Ang aking pong tatay ay nagtrabaho sa Maynila for 20 years. And in those 20 years, my father had 3 jobs. He applied to one at siya'y pinaalis. Sumubok ng ibang kumpanya, siya'y sinesante. Nag-try na naman ng ibang trabaho, nag-fail siya. After these 3 jobs, my father took it as a sign. Naisip niya ito ay isang tanda na pinapauwi daw siya ng Diyos mula sa Maynila pabalik sa probinsya para makasama namin. And even if those times were very difficult, I could still remember my father saying, mas mabuti na ito, sama-sama tayo, kesa sa magkakahiwalay tayo at malayo tayo sa bawat isa. He took his failures as a sign from God to go home to us, to be with us,
to be one family. And later on, my father would realize more when one time, habang kami po ay magkasama, siya'y nagmamaneho. Bigla niya sinabi sa akin, alam mo, kung siguro nanatili pa ako sa Maynila, baka nagkaroon ako ng ibang pamilya. Dahil lumalayo na akong lumalayo sa inyo. Kaya nagpapasalamat ako sa Diyos kahit na ilang beses akong nawalan ng trabaho. Pinaisip niya sa akin na ako'y umuwi, makasama niyo. Totoo nga naman po, mahirap ang buhay. Pero at least, sama-sama kami. Naging kaming isang pamilya. The people in the gospel were also trying to find a sign. And Jesus said they were an evil generation. An evil generation. Is it so bad to find signs? Minsan tayo din humihingi ng tanda sa Panginoon. Lord, give me a sign that what I am going to do in my life will be correct. Panginoon, bigyan mo ko ng tanda na itong lalaking aking pakakasalan ay siyang tunay, siyang tama para sa akin. Lord, give me a sign if this job is really for me. Masama bang humihingi ng tanda? Humihingi sila ng tanda kung siya ang Mesiyas. Humihingi sila ng tanda ng milagro, ng himala, kung siya nga ay tunay galing sa Diyos. But Jesus did not give them any. Hindi siya nagbigay ng tanda sa kanila. Bakit? Kasi napakarami na ng tanda. God has given the people of Israel, the Jews, with so many signs already. Why are they evil? Why are they bad? Because they failed to notice the signs. They failed to understand the signs. Baka naman ganyan din ang nangyayari sa atin. Napakarami na ng tanda na binibigay ng Diyos sa atin. Ang mga tanda ay nakasulat na sa Biblia. At ang mga tanda ay patuloy na nangyayari sa harap ng ating mga mata. We call them the signs of the times. And yet, maybe, we may not be aware. Hindi tayo mulat. O baka naman, hindi tayo marunong magbasa o umintindi sa mga tanda na pinagkakaloob ng Diyos sa atin. The problem is not the lack of the signs. Napakarami na mga tanda pinapadala ng Diyos sa atin. Kanyang mensahe para sa atin. Ang problema ay yung hindi tayo mulat. Hindi tayo gising. Hindi natin pinapansin. At ang problema sa atin, kahit na nakita na natin, ayaw nating intindihin. Hindi tayo marunong magbasa sa mga tanda na pinapadala ng Diyos sa ating buhay. My dear friends, let us try to look at our life closely. Most especially our problems. Most especially our experiences of pain and suffering.
They are signs from God. God is telling us something. Wake up. Be aware. Try to notice them. And try to reflect. What is God telling you? Where is God leading us? Anong sinasabi ng Diyos sa atin? Saan niya tayo gustong idala? Let us pray that we can become more aware of the signs that God is sending us. Let us pray that we can truly understand what is God telling us and where God is leading us. Amen. Feel at home tayo dito. Enjoy life at Bright FM 91.9. Friends tayo.